Welcome to EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Yo, yo, yo! Boys! Metro Mega Manila, Philippines Standard Time. It is now 30 minutes after 7 o'clock in the evening. You are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, kasama pa rin po sa programang EDSA Tanghenyo, Diego Bandido at si Duday na nagka-cartwheel na naman sa labas. Eto mga kabisyo, masarap pag-usapan to. Anyway, sa mga kabisyo po natin nakatutok ngayon, Boards, maraming salamat for locking in. Ingat sa pag-uwi. At ikaw manong driver, alam ko naman hanap buhay. Tuloy-tuloy lang huwag maging kaskasero. And it's a Friday nga pala nga yung araw na ito. So definitely, malupit na traffic ang ating hinaharap ngayon. Eto na, huwag na natin patagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Isang customer ang dismayado sa isang racist remarks umano from a restaurant. Isang netizen ang pinost sa social media para ma-address ang racist remarks allegedly na ginawa ng isang restaurant sa Tomas Morato, Quezon City. During sa kanyang dinner with his friends, may ibinigay daw sa kanya na receipt containing na nakasulat doon sa note na sa block na nakaupo sa number 14, kulot ang buhok, kamukha niya si Blackjack. Hindi po malinaw kung kasama nila yung sinasabing kamukha ni Blackjack. Wala ayon pa sa kanyang post, ang sabi niya, I am posting this for awareness against racism or any form of judgment bias passed to strangers. Who knows how many black people they have done this to. Now, mga kabisyo, logikan na natin to, Tang! Ate, sige! Huwag mo nang patagalin yan! Logikan mo na yan! Logikan na yan! Logikan na yan. Alright mga kabisyo, logikan na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Boards, ito yung basic na reaksyon ng mga masyadong sensitive na mga tao na hindi mo na inaalam yung buong context at bigla magbibigay na kanilang judgment. Ganito kasi ang mga basic na possibilities. Logikan po natin. Possible nga na kamukha ni Blackjack yung tao. Which para sa akin, wala namang mali kung kamukha mo yung isang tao, di ba? Ang mali siya po pag ganon ay galing po doon sa tumatanggap ng mensahe. Ano ba sa paningin mo si Blackjack? Pangit ba kaya ka na-offend dahil may pinagsabihang kamukha ni Blackjack? That's your perspective. And not everyone share your perspective. Pangalawa, eto mga kabisyo, malamang yung napulot na receipt ay order slip po yun. Yung parang hindi naman po para sa customer yun. Yung kumbaga para sa mga waiters lang, di ba? Siguro, gusto lang nang i-share ng staff o ng cashier na kumukuha ng order ang kanyang observation na, uy, yung sa table 14 kamukha ni Blackjack. Di ba nangyayari naman po sa atin yan kung minsan? Di ba? Na wala namang masama doon at hindi po pagiging racist yan. Halimbawa, for example, may nakakita sa akin sa labas since na kalbo ako. Di ba? Sasabihin niya sa kasama niya, uy, yan ba yung DJ ng Lab Radio, si Diego Bandido? Kamukha niya pala si Kong Tebes, ano? No. Diba? Diba? At wala pong masama doon. Wala pong masama doon. Kamukha ko si Kong Tebes, diba? Maliban na lang kung meron kang idadagdag na, uy, kamukha pala ni Diego Bandido si Kong Tebes. Mukha sang gangster na sindikato. Yan.
That's when you cross the line. Pero kung kamukha lang naman, wala ang problema dun. Paano pala kung sinabihan ka? Kamukha ka ng tatay mo, sasama loob mo? Arago! Maluoy ka! Kaya wag po tayong maghuhusga, wag mo sasabihin racist kagad. Kung kamukha naman talaga ni Blackjack, anong problema dun? Wala naman siyang dinagdag dun na kamukha ni Blackjack, ang baluga, ang pangit. Wala naman, di ba? Well, anyway, I hope that you learned something from it. We got 35 minutes after 7 o'clock. That is your Love Radio Tic Tacs. And this is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!